Welcome back sa aking channel, JENGZKIEMOMSVLOG. Alam ko kung bakit kayo nandito. Dahil sa aking title na, Saging na Saba, Trending ngayong 2022. Trending dahil sa, ayan, Banana Crunch. Trending nga ito dahil sa halagang 50 pesos, pwede ka nang magsimula ng sarili mong negosyo. Step by step ko pong ituturo sa inyo ang paraan ng pagluluto nito. Sana ay magustuhan nyo. Bago natin simulan yan, nais ko lamang pong magpasalamat sa aking mga viewers at subscribers. Salamat sa taus-puso ninyong support at sa walang sawang panonood. Let's go!